At sa bawat selebrasyon, hindi maaaring mawala ang engranteng parada na nagsisilbing pinakamakulay at masayang bahagi ng Ayat Festival. Ang Grand Parade ay isang showcase ng kultura, kasaysayan at talento ng natibidad. Dito nagtitipon ang buong komunidad upang ipakita ang kanilang pagiging proud Natividanians. Hindi mawawala rito ang float parade at street dancing kung saan buhay na buhay ang mga kalsada sa makukulay na float at makapigil hiningang performances ng mga street dancers.